na maganda. Wala lang. Binibidyo ko na yung bahay ni Uncle. Nandito si Uncle. Ang ganda-ganda ng bahay ni Uncle. May remember kami sa bahay ni Uncle. Bibidyo na nga ako. Hi! Ito na po yung bahay nila. Ang ganda-ganda. Dito. Wow! Video, Ang ganda ng bahay ng uncle nila. Kabila. Yan. Lahat ng May staff toys pa siya. lalaki. Wow! Ang ganda-ganda naman ng ano. Yan, asawa niya Taiwanese. Taiwanese. Magbibis pa ba? Tay, kuya. May remembrance na kami sa bahay ni Ante. Ang ganda-ganda ng bahay ni Ante. Ang bahay ni Ang bahay ni Ante. yung bahay namin. Ang bahay ni Ante. Ang dami nila. Wow! Wow! Ang dami nila. Dito kami dalawa yan, kuya. Oh, hi! Ayan na si Ante. Hi! Ganda bahay nila. Yay! May remembrance na kami. Tuturos ko kayo. Yung bahay namin dito. Yung magkamakabit dito. Wow naman si Uncle. Uncle, papakita namin to kay Auntie Bibian. Tapos namin.